Yan, at yun po yung Pilipinas si Darang Maring. Hello, Dars! Hello! Atsura ako Philippines! Yes, magkayang lumpia. Tapos ita po bisya po yung ating Annalyn. Ay, ito, mga lakal na nila, macho na kami po. Panyalit po. Ay, tawa. Hello, Bachi! Mag-cheers! Then, yung dalawang TikTokers po ayon, Micah and Darlene. Ah, ganda. Ganda. Yung pong munti naming ano, yung ayan po, yung driver namin. Sarap ng upo. Rocky! Tala, sinabi ko namin rice cooker. Hey guys, so ngayon, Nagkaano ko ng panglumpia, maglulumpia kami. Ulamin Magpipiknik namin. kami. Yan. Yeah. Kaway ka muna. Tulong ka? Ako hindi ako nag-module eh. Sa pulo. Sa pulo. Ito, Alex, to. Bili ng ano. Kain. Kahin ha. Kunin muna daw. Na yung motorbike, may kukunin lang. Mga apo ko. Ayan o, mga apo. Maring. Panlak yung ganun na ito. Kapatid ni Ate Baby. Mga apo ko yan. Anak ko. Ha? Ayan, mangga oh, ang daming wala pang bunga. Al! Maxine! Hello, Maxine! Hello, Maxine! Ayan yung mga mangga. Oh. Wala pang bunga. Ayan, nasa bukid kami. Tambay-tambay dito. Oh. Ah? Nakaabot. Oh, ah? Nana? Ay, lalaan. Oo, kay Lolo Arman. Lapitan mo din. O, ikaw na naman video. Wait lang. Tuloy mo. Ano ka? Ano? Yan o. Hindi ako na naman ano yun. Ay, ano na dali. Ito niya lapit. Nandito po kami sa bukid. Nagpapahangin. Tambay-tambay. Nga naman tayo. Ano ba yung isa-isang gano'n ngayon? Isang tubig pa daw. Sa kanya. Yung mga bibi. Bakit na malwalas no? Kunyangkin. Binubuhat. Takot ako ng ano. Kamu. Bang ay. Yan o.
Nag-aakot sila ng tatanim namin sa gilid ng 2 kilong buto-buto. 2 kilong buto-buto. Pangsaog. Tapos ito pa. Ginagawa mo? Utay. Uy. Lang, papainuin ko lang siya.